88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88, swerte laging nakaabang. Larong may puso, saya'y walang hangganan. Kasama ang PCSO sa bawat hakbang. Di umuong sa pagtulong sa bayan at tahanan. Kada bet ang tagumpay ay abot kamay. Big time nakapremyo hatid sa bawat buhay. Ang pangarap abutin sa kada laro. Dito sa Grand 88, panalo siguro. Sa Grand 88 Corporation na ang swerte ay nandito. Sa bawat tayo, pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation na ang swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Tanglasan ng kinabukas, may pag-asang walang hanggan. PCSO, Pusong Pilipino, Pusong Panalo. Pusong panalo. Halina tayo nang maglaro ng loto. Tala nito'y milyong-milyong pa-premyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay ginawa kapwa-tao asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. PCSO Lotto. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin. Lotto, Dreams at Kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makagasgas ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang gawa sa lahat sinusulong. Magandang hapon po ulit sa inyong lahat. Simulan na po natin ang ating pangalawang hotel draw para sa blue number 3095. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. Timer ready.
number 6. Ibabalik po natin ang number 6 para sa ating pangalawang pagpili. Timer ready. Our second winning number 14. Number 14. Our official winning combination for 5 game draw for today are the numbers 6 and 14. 6 and 14 in such order. Congratulations